Di rin natin mahikitaan. Hindi rin natin namalayan. Nga ang kalibutan, di rin na nagtitikaw pa. Maybe this is the right time to reflect, to evaluate ourselves, and to ask this question to us. What are we doing now as Christians? What are we preparing for? Paul said in Ephesians chapter 3 verses 15 to 20. Kaya mag-ingat kayo kung paano kayo namumuhay. Mamuhay kayong tulad ng matatalino at di tulad ng mga mangmang. Gamitin ninyo ng lubusan para sa mabuti ang bawat pagkakataon sapagkat puno ng kasamaan ang kasalukuyang panahon. Huwag kayong maging hangal, sa halip unawain ninyo kung ano ang kalooban ng Panginoon. Huwag kayong maglalasing sapagkat sisirain lamang yan ang inyong mga buhay. Sa halip ay dapat kayong magpuspos ng Espiritu. Sa inyong pag-uusap, gumamit kayo ng mga salmo, mga himno, at mga awiting spiritual. At buong puso kayong umawit at magpuri sa Panginoon. Lagi kayong magpasalamat sa Diyos na ating Ama dahil sa lahat ng bagay. Bugto, we need to be reminded how we should live in these last days. Kaya, there are two things that nga pwede magpuno haton. Will we allow ourselves mapuno han bitterness, han hatred, han pain din niya kalibutan, or magpapuno kita presensya ng Ginoo? Bugto in Psalm 16 verse 11, ituturo mo ang landas na patungo sa buhay. Sa piling mo'y madarama ang lubos na kagalakan. Ang tulong mo'y nagdudulot ng ligayang walang hanggan. Bugto, right now, pilion natin nga mapuno kita ang presensyahan Diyos. Daop kita haya, bugos natin ang kasing-kasing. Ngandayawon natin hiya. Diri lang mga pulo nga nagtitika nga aton mga baba, kundi bugos natin ang kasing-kasing. Yakan na natin kay Lord nga, Lord, yun nga panahon. Gusto na mong napunan ang presensya. Nganwaray na iba. Ang amon bugos nga lawas, ang amon kalag o Diyos. Nauuhaw, ginmimingaw nga makaupod ka. Hallelujah. Come in, church. Talk to God. And tell God what's in your heart. Kumusta yun mo si Mana? Ginalaw mo ba nga ibaan magpuno ay mo kasing-kasing? Bugto, daop kita ha Ginoo. Ano man naton ginaaba. Daop kita iya. Hallelujah. Thank you, Jesus.
makitaan ni Maya nimo dinhiha kinabuhi ko kalag ko makon tinto Imo Dios ang kinabuhi ko ginhahalad ko buhi nga sakripisyo hagrasya mo hadugom mo madaom ako hagabaraan mo Diyos karuya ko na bago ko'y nidahi mo ngan magpapuno ang presensya mo Diyos karuya ko makitaan ni Maya nimo dinhiha kinabuhi ko kalag ko makon tinto Diyos o Diyos karuya ko na bago ko'y nidahi mo ngan magpapuno ang presensya mo Diyos karuya ko makitaan ni Maya nimo dinhiha kinabuhi ko kalag ko makon tinto O Diyos karuya ko mabukoy didahi mo ngan magpapuno ha presensya mo Diyos o Diyos karuya ko makita ang maya mo Diyos kinabuhi ko kalag ko makon tinto Diyos o Diyos karuya ko na bago ko'y nidahi mo ngan magpapuno ang presensya mo Diyos karuya ko makitaan ni Maya nimo dinhiha kinabuhi ko kalag ko makon tinto kalag ko makon tinto kalag ko makon tinto Hallelujah Lord God Amoy ni Lord ang ihingiyapan amon mga kasing-kasing Lord nga mapunuhan niyo presensya ngan makontento Lord didahi mo diri ang mga butang dinhi kalibutan Lord, di na nga adlaw amon pagdaog si simbahon, dadayawon ka na amon papasalamatan. Waray mga kapugong ha amon, Lord God, waray mga kaluyahan, Lord God. Lord, ikaw kuda namon dadayawon yan si simbahon tungod kay buhing at maubay ka nga Diyos, gamahanan ka, O God. Hallelujah. Yan ang panahon, Lord, nga ang mga tao, ang nilagin bibiling, amon mga kalibutaron nga butang.
Lord, let us be your people who seeks after your holy presence. We choose to be here today because you are the reason why, God. We want to worship you, we want to bless your name. We want to be in your presence, God. And Lord, ani mo grasya, waray ito kapalit, oh God. Dili namin ito ibabalyo, hakwarta. Dili namin ibabalyo, habisan ano nga buta. Lord, salamat kay maupay ka nga Diyos. Tungod kay maupay ka, dadayahon ka, sisimbahon ka, papalakpakan ka. Ikaw gulan, angay, mataas, haamon mga kinabuhi, O Diyos. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, God. Lahat po ng mga nananabik na purihin ng Panginoon, itaas po natin ang ating mga kamay at sabay-sabay po nating bigyan ng isang malakas na palakpakan ng ating Diyos. Hallelujah! Hallelujah! Ang Panginoon na ating Diyos ay karapat-dapat na sa ating mga pagsamba. Amen po ba? Mga bugto, damo nga mga tao yan na ang gintataas niraan ngaran hanira mga kandidato. Pero hikita, waray kita ibang ang ngaran nga itataas, but the name of Jesus, the name above all names. Hallelujah, Lord! Kaya kung kaya nilang isigaw ang pangalan ng isang tao lamang, mas malakas nating isisigaw ang pangalan ng ating Panginoong Diyos. Kaya't sa umagang ito, ang lahat ng naririto ay magpupuri sa Panginoon ng walang alinlangan at sasayaw ng malaya at magsasaya sa presensya ng Diyos. Handa na ba ang lahat na purihin ng Panginoon? Amen. Sabay-sabay nating bigkasin ang nakasulat sa mga awit. 59 verse 17. Ngunit aawit ako, pagkat ang taglay mong pambihirang lakas, sa tuwing umaga, ang aawitin ko'y pag-ibig mong wagas, pagkat ika'y muog sa buhay kong ito, at aking kanlungan kapag lugmok ako. Pupurihin kita, tagapagtanggol ko at aking kanlungan, Diyos kong mapagmahal. Amen! Hallelujah! Ang Diyos natin ay ang mapagmahal na Diyos. Kaya sa araw na ito, naniniwala po ako na kasama natin ang Diyos. Amen? Sabay-sabay nating awitin, kasama natin ang Diyos! Amen! Hallelujah! Kasama natin ang Diyos, di ako matatakot, di ako malulungkot. Kasama natin ang Diyos. Sabay-sabay nating awitin! Ng Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Sabay-sabay po tayo. Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos. Amen! Di ako matatakot. Hindi ako malulungkot. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Hindi tayo mangangamba. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos. Di ako matatakot, di ako malulungkot, dahil kasama natin ang Diyos. Amen! Kasama natin ang Diyos.
natin ang Diyos. Kasama ko ang Diyos, kasama ko ang Diyos. Ako'y di niya iiwan, di pababayaan. Kasama ko ang Diyos, kasama ko ang Diyos. Ako'y di niya iiwan, di pababayaan man. Kasama ko ang Diyos, kasama ko ang Diyos. Ako'y di niya iiwan, di pababayaan. Kasama ko ang Diyos, kasama ko ang Diyos. Ako'y di niya iiwan, di pababayaan man. Ang Diyos sa buhay ko'y sapat. Ang Diyos sa buhay ko'y sapat. Di nagkukulang kahit kailan. Lagi na lang siyang nariyan. Tunay ang Diyos sa buhay ko'y sapat. Sabay-sabay natin awitin, kasama natin ang Diyos. Kasama ko ang Diyos, kasama ko ang Diyos. Ako'y di niya iiwan, di pababayaan. Kasama ko ang Diyos, kasama ko ang Diyos. Ako'y di niya iiwan, di pababayaan man. Ang Diyos sa buhay ko'y sapat. Di nagkukulang kahit kailan. Lagi na lang siyang nariyan. Tunay ang Diyos sa buhay ko'y sapat. Ang Diyos sa buhay ko'y sapat. Di nagkukulang kahit kailan. Lagi na lang siyang nariyan. Tunay ang Diyos sa buhay ko'y sapat. Tunay ang Diyos sa buhay ko'y sapat. Tunay ang Diyos sa buhay ko'y sapat. Hallelujah. Maraming salamat, Panginoon. Napakabuti mo. Napakabuti mo, O Diyos. Tunay nga na karapat-dapat ka sa aming mga pagsamba, Panginoon. Kaya't hayaan mo po, O Diyos. Hayaan mo po, Panginoon, na aming ialay ang aming mga pagpupuri para sa iyo. Dahil sa umagang ito, O Diyos, isa lamang po ang rason kung bakit kami naririto. Nais naming ibigay ang aming buong pusong pagpapasalamat sa iyo. Dahil sa kabila ng lahat, sa kabila ng aming mga pagkukulang, sa kabila ng aming mga pag-aalinlangan, O Diyos, Ikaw ay nanatiling tapat. Kailan may hindi mo kami iniwan, Panginoon. Napakabuti mo, O Diyos. Hindi mo tinitignan ang aming mga kasalanan. Bagkus, ang iyong mga matay may pagmamahal at pagsusumamo sa kung anuman ang aming mga pinagdadaanan, anuman ang sitwasyon na meron kami. Ang nais mo lamang ay lumapit kami sa iyo. Hayaan mo po na ibuhos namin ang aming mga awitin para sa iyo, Panginoon. Ito ang aming alay. Ito ang aming mga pagsamba para sa iyo, O Diyos. Sa piling mo, hahanapin namin ang kapayapaan, O Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Ikaw lamang, Panginoon.
sa'yo nakamtan, kapangyarihan, kapangyarihan. Ikaw ang pinagmulan, suliranin man ay dumating. Ikaw lamang, O Diyos, ang sasambahin. Panginoon ko, sa'yo lamang mananatili kailan pa man. Suliranin man ay dumating, ikaw lamang, O Diyos, ang sasambahin. Panginoon ko, sa'yo lamang mananatili kailan pa man. Mananatili kailan pa man. Mananatili kailan pa man. Sadyang kay buti ng ating Panginoon, magtatapat sa habang panahon. Maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsinag ng gintong araw, patuloy siyang magbibigay tanglaw. Kaya sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wagas nitong buhay. Kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking awitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wagas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon,
ngayon at kailanman. Pupurihin ka ngayon at kailanman. Pupurihin ka ngayon at kailanman. Hallelujah. Walang hanggang pagsamba para sa iyo, Panginoon. Walang hanggang papuri ang nararapat para sa iyo, O Diyos. Sa araw na ito, ikaw lamang at ikaw lamang, O Diyos, ang aming itataas. Hallelujah. Lord, we have many reasons to praise you and worship you. Yan ang aaga, O Diyos, so we continue to remember the good things nga himuging buhat taon mong kinabuhi, your faithfulness, all the answered prayers that we have received from you while we were worshiping God. You have continued to remind us nga bisan haamon mga adlaw nga sobra ka makori, gigakapoy kami, damo amon mga ginhunahuna, mga buruhato na kalibutan, mga responsibilidad. Well, we have carried those things, God. While we were worshiping you, you were actually carrying our burdens. Na-feel namon ginawa, upod ka namon, hindi rin mo kami papabayaan. O Diyos, kao pa yung kinabuhi nga upod ka. Kao pa yung kinabuhi nga nangalagad na imo. Kao pa yung kinabuhi nga padayon na tapo da imo. Himaaron kami, Lord, nga wari nangyari ang mga kinabuhi nga. Wari ni mo tuguti. Tanan ito may rason. All of those things that happened to us, God, you have your own reasons and purpose. And so we continue to trust you. At this moment, we just want to open our heart and receive the word that you have prepared for us. May this help us, God, go through each trial, struggle, and problem. Ngan parigonan ang mga pagtuha imo, Dios. Nga bisan ano namon agihan, ano nga bagyo, ano butang mga kinabuhi, padayon kami, O Dios, nga mga lagad magsisimba haimo because you're worthy of all our praises. All of these people who are in this building, let's give claps of praises to the Lord. The rock of our salvation and our firm foundation. In Jesus' name, amen.